Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternativo founder, multi-awarded inventor Doc Eddie Libo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong national chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Kapanalig, simulan po natin ang buhay sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos. At ngayong oras ang banal na mensahe magmumula sa Luke 6 verse 27 hanggang 28 at ang nakasulat. Datapwat sinasabi ko sa inyong nangakikinig, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway. Gawan ninyo ng mabuti ang nangapupuot sa inyo. Pagpalain ninyo ang sa inyo'y sumusumpa at ipanalangin ninyo ang sa inyo'y lumalait. Ito po nakasulat sa Luke 6 verse 27 hanggang 28 at marapat na isabuhay kapanalig sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanlibutan. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternativo at One ASAP Movement. Let peace begin with me. Let this be the moment now. With every step I take, let this be my solemn vow to take each moment and live each moment in peace eternally. Pagmamahal sa sarili at kapwa-tao ang siyang napakahalaga na maangkin mo ang tunay na kasayahan sa buhay. Stress-free. Doc Alternativo Newscast. Dito na naman tayo kapanalig sa tamang paggabay sa inyo para sa malusog, malakas na pangangatawan, hindi masakitin. Kung tinamaan man ang sakit, maangkin ang kagalingan at hindi na mag-maintenance medication pa ng synthetic drugs upang maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya meron tayong gabay para sa herbal at natural na lunas. Pinakauna para mapalakas ang immune system. Hindi basta tatamaan ng karamdaman. Meron tayong mga Doc F capsules dito sa Doc Alternativo na makatulong tulad ng sodium ascorbate capsule, lagundi capsule, immune booster capsule, mixtin capsule, malunggay capsule. Ito mga Doc F capsules, tag isang kapsula pagsabayin na inumin umaga at hapon. Uulitin ko, sodium ascorbate capsule, lagundi capsule, immune booster capsule, mixtin capsule at malunggay capsule. Pagsabayin na inumin, tag isang kapsula umaga at hapon. Then, ugaliin sa pag-inom ng tubig. Haluan mo ng fulvic mineral at magnesium ascorbate. Sa isang basong tubig, 10 patak ng fulvic mineral, 5 patak ng magnesium ascorbate kada inom para masiguro ang maayos na sirkulasyon ng dugo sa katawan at hindi tayo mamroblema dito sa pabilabiglang pag-akyat ng blood pressure, sugar, cholesterol, uric acid, wala nang tatama ng hyperacidity, acid reflux, wala nang magkaroon ng heart palpitation, wala nang UTI. Kaya sundan kapanalig upang maalagaan ang malusog na pangangatawan. Ang good news dahil anniversary promo ngayon, buy one take two ang mga Doc F capsules, lalo na pag seminar day. Kaya sa mga hindi
hindi pa member, pa-member para maka-avail sa mga pa-promo araw-araw. Buy one, take one. Ngayon, merong buy one, take two promo. Napakadaling magpa-member. Sa halagang 1,350 pesos, member na po kayo. Bibigyan ka ng free product na hindi bababa sa 2,000 pesos at maka-avail agad sa mga pa-promo. Buy one, take two anniversary promo ngayon. Patunay na natulungan, naging malakas ang pangangatawan, hindi na masakitin. Narito po ang isa sa tumayo no nakarang seminar natin kasabay ang anniversary celebration sa Pasay City. Good morning po sa inyo lahat. Alam naman namin si Minister Doc Fidel Materos, kay Dr. Anastasio, at sa kayo mga bago, mga kabats ko. Tumating ako rito, simula nag-umpisa itong Pasay branch. Ang taba-taba ko dati, 150 pounds. Taba talaga, ang laki ng tiyan ko, kaya mo buntis. Kasi namaga ako namaga ko talaga dahil hindi na ako makalakad ng diretso. Bakit dyan, pinahala ko na lang yung baybay ng ano dyan. Shortcutting ko na lang. Sabi ko, gusto ko bumalik ko. Kaya dinala yung pamo rito Ito yung gamot ko, sayang naman, itatapon ko. Magkano ba doon ang detoxification? 10,000. Pupuntahan na lang akong pera. Talagang bumalik ako dito kinabukasan. Sa mga sabi, nag-detox ako. Pataday ko sa bahay. Bumili ako ng product dito. Busan ako, pinento ko yung nangyari dito sa akin. Tapo mo na itong gamot na ito. Totoo yan. Tinapa ko talaga. Ito na ako ngayon, di ko na. Marami pang magsisimuli dito, yung mga kabats ko Yan talaga anak ko dito sa alternatibo, hanggang sa nayak ako mga kapatid ko, kamag-anak ko. Kasi ako nagsiseminar tayo, maniwala kahit hindi sila magkapagano. Kung ilang taon ito, dati, linggo-linggo may seminar. Sumunod, twice a month ang seminar. Ngayon, every once in a month na, di ba? Imagine niyo yan ang pagsiseminar, hindi kami nangihinayang. Yan ang ginagamit ko ngayon sa natutuhan ko dito, sa Doc Alternativo, for natural passport. Siguro minsan lang po kayo sa labas. Basta kung ano yung natutuhan natin, magiging doktor din kayo sa unang-unang pamilya nyo, sa mga kamag-anak nyo, sa mga kaibigan nyo. Magiging asap member kayo, magbebenta kayo kahit paano. Ako nagbebenta ako minsan libre. Pero masarap pag nakakapag-libre ka na walang pera. Yan ang natutunan ko dito. Ilang taon na ko ngayon? 70 years. Ito na ako ngayon. Ang lakas-lakas. Natutunan. Nakarating na rin ako sa Davao. Tapos, yung ganito. Vitamin C, IV. Vitamin C. 2 beses. Ito pa number 1. Pag sinabing promo, sunggap ako agad dyan kasi mura Totoo yan. Ito na ako. Tingnan nyo na ako ngayon. Magipagabulan tayo. Lalaban ko yung sarili ko ngayon. 70 years. Kaya thank you Lord. Thank you kayo kayo. Sana marami kayong matutuhan din talaga dito yung mga baguhan. Amen. Amen. Thank you Lord. Thank you sa lahat ng pag-alternatibo. Buhay na prueba si Ma'am Presela Limbona, 70 years old from Taguig. Isa sa tumayo nung Sabado sa ating seminar kasabayang anniversary celebration dyan sa Pasay City at sa loob ng 10 taon na pagsunod dito sa Doc Alternativo, napatunayan na naging malakas ang pangangatawan, hindi masakitin. Matapos niyang sinundan mula sa cleansing program, sa natural megadose vitamin C IV at kung ano yung mga itinuro natin talang religiously ginawa niya, naging parte ng buhay at napanatili ang malusog ng pangangatawan. Kaya siya nang umiimbita na sundan at naging personal business niya pa bilang distributor ng mga produkto ng Doc Alternativo dyan sa Taguig. Kaya puntahan pinakamalapit na branch ng Doc Alternativo upang kayo ay magabayan sa kagalingan tulad ng inyong napakinggan. Pamember para maka-avail sa malaking discount. Napakadaling magpamember. Sa halagang 1,350 pesos, member na po kayo. May libre ng product kit na hindi bababa sa 2,000 pesos at malaking discount ang naghihintay sa cleansing program, lalo na sa natural megadose vitamin C IV.
ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Auto-Crete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Congratulations sa lahat ng mga members, employees, advocates at believers ng Doc Alternativo. Dahil po sa inyo, ika-16th years na ang advokasya sa alternatibong panggagamot at patuloy pa nating pinatatag para sa herbal at natural na lunas. Ang tiwala at patuloy ninyong pagtatangkilik ay lalo pang nagpalakas sa Doc Alternativo na maihatid ang kagalingan, malusog na pangangatawan at matiwasay na pamumuhay sa bawat Pilipino. Kaya ngayong 16th years, meron tayong daily anniversary promo. Buy one, take one. Lalo na ang buy one, take two promo. At napakalaking discount sa mga natural healing services tulad ng cleansing formula, mega dose, vitamin C IV, at mas pinapalawak pa ang livelihood program sa mga members at distributors. Ito po ang inyong Doc Alternativo Finance Head, Inventor Magdalena Dilibo. Patuloy na nagsasaliksik at gumagabay sa inyong lahat para sa mas epektibong alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Dalangin ko ang kagalingan at masayang buhay ng bawat Pilipino, lalo na sa mga One ASAP members at believers ng Doc Alternativo. Happy 16th years anniversary sa inyong lahat ka-alternatibo. Happy 16th anniversary sa inyong lahat, ka-alternatibo. At nagpapatuloy po ang ating anniversary promo, buy one, take one, buy one, take two, para yan sa inyo mga members. Kaya samantalahin, unahin yung mga kailangang maging pagkain, inumin na maging gamot mo na. Basta wag magpahuli dahil yung buy one, take two promo, didepende tayo sa available stocks dyan sa branch. Lalo na pag seminar day, paunahan po tayo. Kaya narito po ang schedule ng Herbal and Natural Healing Seminar kasabay ang anniversary celebration ngayong araw, Martes, August 15, nandyan sa San Jose Antique Branch at Tacorong City sa Sultan Kudarat. Bukas, Miyerkules, August 16, ako po inyo makakasama dyan sa Tracy Martires Cavite Branch. Nakaschedule din sa Kulasi Antique. Sa Webes, August 17, nandyan naman sa Bigan City, Ilocos Sur Branch at Kalibo, Aklan. Pagka August 18, Biyernes, nandyan po ako sa Baguio City Branch. Nakaschedule din sa Roas City Capiz at Dumaguete City. Sa Sabado, August 19, ang schedule po, nandyan ako sa Lawag City, Ilocos Norte Branch. Balanga City sa Bataan, Pasi, Iloilo, Bayawan City sa Negros, Polomolok sa South Cotabato at Mangagoy, Bislig City Branch. Abangan ang iba pang schedule ng seminar. Paregister para makaangkin ng libreng isang bottle ng Fulvic Mineral at priority po kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar. Ito ang pagkakataon na maintindihan ang tamang pag-angkin ng kagalingan, tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi na
masakitin at personal niyong makadaumpalad yung mga nagtestimonya na nakaangkin ng kagalingan during Seminar Day. Pakalawang undergo ko pa lang ng vitamin C, naramdaman ko yung lakas ko. Unang cleansing ko po, naubos lahat ang aking mga toxin. Salamat sa Doc Alternativo na mawin nakapawapay sa ako lawas. So kung hupong ning hupla siya, mga 3 days kita pa daw 7 days. Ang tinig ng kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternativo Branch. Narito ang seminar schedule. Ngayong August 25, Biyernes sa Lopez, Quezon, matatagpuan sa Maharlika National Highway, San Antonio Street, Barangay Burgos, Lopez, Quezon, sa taas ng Motolite katapat ng Goldilocks. Ngayong August 26, Sabado sa Naga City, matatagpuan sa J.A. Abucar Building No. 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ang unang 15 na magpa-register makatanggap ng free full week mineral na 1,250 pesos at priority sa one-on-one counseling after seminar. Registration fee 500 pesos. Doc Alternativo, the expert in herbal and natural healing. Para maka-order door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products, mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. At good news dahil yung mga nakikinig ngayon na hindi membera, may tsansa na maka-avail ng buy one take one promo dahil anniversary promo ngayon at kayo pagbibigyan na maka-buy one take one promo door-to-door delivery, mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Doc Alternativo Newscast. Tuloy-tuloy ang paggabay sa inyo dito sa palatuntunan ng Doc Alternativo para sa herbal at natural na Luna. 16 years na po ang ating advokasya sa alternatibong panggagamot at narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Libo. Importante ba na unahin ang vitamin C IV kaysa cleansing formula upang mahinto ang maintenance sa hypertension, sa diabetes at ang insulin? Well, it can be done both. Kung nagtitipid ka kaya inuna mong vitamin C, it's also okay. But I'm telling you, you are not giving the best for your health. Kasi alam mo, yung diabetes, arthritis, or iba pang toxicity dahil anesthesia, or napastahan po kayo, or na-injectan kayo ng chemical, kailangan talaga ng combination ng paglilinis ng chemical sa dugo at the same time yung toxin sa colon. Alam mo yung colon natin kapag nag-build up ang lason dyan, kahit malinis yung dugo, narorumihan din. So kahit nag-intravenous ka ng vitamin C, nakakatulong supposedly, pero hindi nauubos lahat kasi nagpapatuloy ang absorption ng toxin galing sa hindi malinis na small intestine at colon. Kaya nga tinatawag nating formula ng blood detoxification kasi ang dugo po ang target na linisin. Kapag hindi po nasabay yung dalawa, para kang naglilinis sa labas ng bahay mo pero meron namang gumagawa o merong nagbibigay ng dumi, no? Naglilinis ka nga, meron naman pumapasok. So, hindi talaga tunay na malinis yung dugo mo, kaya mabagal ang recovery mo. I suggest you have to do it wisely. Kung ano yung formula na babagay para putulin yung sakit, gawin mo. Huwag lang yung convenient mo. Huwag lang yung komportable ka. Huwag lang yung affordable ka. Kasi kaya naman natin kung nasa ICU na tayo, di ba? Nauubos, no, yung ating kayamanan. Kasi doon lang yan lalabas sa panahon na wala na tayong magagawa. Ang dami ko na nakita, naubos yung kayamanan, nagbenta, nagsangla, dahil, yun nga, nasa ICU na. Wala na, huli ka na. Wala na, sumurrender na yung katawan. But I'm telling you, habang kaya pa ng katawan, may magagawa pa. Huwag magtipid para sa kagalingan ng katawan. Pwede ka siguro magtipid, pambili ng bahay mo, pambili ng lupa o mga appliances. Kasi outside of your body yan. Pero kapag kapital na ay katawan na ang tinamaan, I'm telling you, huwag magtipid. Dapat mag-invest ka kasi nanggaling dyan ang puhunan. Lalo na kung ikaw ay breadwinner, ikaw ay dapat na proteksyonan dahil nanggagaling sa trabaho mo o negosyo mo, ang income mo, na siya naman gagamitin mo para i-maintain sa kalusugan mo or ibalik ang nawalang kalusugan dahil sa too much na paggamit ng katawan sa paghanap ng pera o kabuhayan para sa pamilya at sa sarili. This is your time to reclaim your health. Advice ko po ito dahil alam ko ang naging sagabal o hadlang sa pagpili kung ano ba ang dapat, kung vitamin C alone bang unahin or cleansing or isabay, ay nanggagaling sa kakulangan ng
pagkaintindi sa kung ano nga ba ang mahalaga. Pera nga ba ang mas mahalaga kaysa buhay? Well, kung pera ang iniisip mo, I'm telling you, huwag ka na mag-vitamin C kahit mag-lansing. Save your money and let your body suffer the consequences. Kung alam mong mas malaga ang buhay mo, kahit na mag-invest ka ng mas malaki, I'm telling you, kung tunay naman nagagaling ka, tulad ng pakinggan mo rito, you are deserving nagagaling. Sundan mo lang, isabay yung dalawa. Kasi nakita ko po sa experiment namin noon pa man hanggang ngayon, napatunayan na namin na kapag sinabay mo ang tamang formula for blood detoxification, tunay nagagaling ka kaysa papitsi-pitsing solusyon. Nag-vitamin C IV na po ako at nag-undergo ng cleansing program, pero mataas pa rin yung blood sugar ko. Ano po ba ang dapat kong gawin para bumaba? Una, dapat alamin po natin kung nanghina po ba kayo. Kasi ang sugar level, hindi po ito problema as long as mataas ang energy level o malakas ang katawan. Alalahanin po natin na ang katawan natin ay nangangailangan ng asukal or natural sugar. Ito yung tinatawag na simple sugar. Ang problema, ginamitan po ninyo ng glucometer na supposedly for glucose yan or complex sugar. Nadidetect pa rin niya ang simple sugar. Kaya may na-detect pa rin na sugar level pero malakas ang katawan. So, ibig sabihin, hindi abnormal. Abnormal na katawan kasi, mataas ang sugar level, of course, mahina ang katawan kasi hindi na i-process ang asukal into energy. Pero don't worry, kahit mataas yung sugar level according to glucometer test, basta malakas ang katawan. Ibig sabihin, hindi sira ang inyong katawan. Kung hindi, sira ang tester. Marami kasing nag-aalanganin dito, Doked, dahil mataas pa rin yung blood sugar. Siyempre, glucometer nga ang ginamit ninyo. Pang-glucose yan. Supposedly, fructometer. Wala pang naimbentong ganyan. Kaya be wise, no? Huwag kang masyadong dependent dyan sa glucometer tester mo. Kasi nung baby ka pa hanggang lumaki, wala ka namang daladalang glucometer at ginawa mong basihan sa lakas ng katawan. Nung hindi ka pa nagkasakit ng diabetes. Nung naimbento na yan, at may diabetes ka na, pinaniwala po kayo na dapat mo nang i-maintain. At ang instrument na nagpapatunay ay ang glucometer. Kasi dala-dala mo yan, tusok ka lang tusok sa katawan, araw-araw para lang ma-monitor mo yung sugar level mo. But I'm telling you, that's not a very accurate instrument for testing. Pansinin nyo po ang mga taong malalakas ang katawan nung bata pa o kahit nung sila ay adult or young adult. Hindi po sila kailangang i-monitor ng mga testing instruments na to. All they have to do is to monitor the energy. Nung malakas ang katawan, hindi antukin, tama bang enerhiya sa buong maghapon or buong araw. Kapag napatunayan malakas ang katawan, masarap ang gising, malakas ang katawan, pinagpawisan din naman, don't worry about sugar level. Sa Doc Alternatibo po, we discourage people to really follow through dyan sa sugar level. But you have to focus on energy level. Lahat nga ng taong kumakain ng matatamis na prutas, lumalakas. Kasi ang matatamis na prutas may natural sugar, fructose simple sugar yan. Madaling may convert para maging energy. Kaya huwag magtaka kung ang mga taong kumakain lang ng prutas ay malalakas. Sila po kasi ay nakatanggap ng natural simple sugar. Fructose po ang tawag nito. Hindi po fructose syrup, no? Yung processed sugar, hindi po yon. But natural sugar na may kasamang mineral, tubig, fiber, enzyme galing po sa prutas. At kung tingnan, ang utos ng creator sa tao, pakainin po tayo ng prutas. Maliban sa isang prutas na nasa gitna. Ibig sabihin, ang formula o yung tinatawag nating prescription para po sa ating lakas ay walang iba kundi ang pagkain ng prutas. So, kaya po, huwag po kayo magpabiktima sa maling paniniwala na sinasabing 2 saging na lang kapag may diabetes na. Hindi po totoo yun. Iniisip lang po nila kung paano kayo turuan ng kabulastugan para tuloy-tuloy po ang inyong pag-maintain ng inyong karamdaman. Unfair po ito sa atin. Bakit kailangan natin mag-maintain ng sakit na noong bata tayo wala naman tayong sakit? Inutusan din po tayong kumain ng maraming prutas. Pinagugulo lang po nila ang pag-iisip ninyo sa pagsasabing 2 saging na lang kung may diabetes na po kayo. Or bababa, mag-soft drinks. Kung mataas, nako, mag-insulin. Lahat ng ito, mga kapanalig, ay hindi po totoo. Kailangan po magbago ang ating belief system patungkol sa mga bagay na natural. At tandaan ang intensyon ng mga nagturo. Kung ang intensyon ay hindi upang gumaling kayo, kung hindi upang i-maintain ang sakit ninyo habang buhay, mag-isip-isip na po kayo. Maghunos dili na po tayo, ika nga. Sapagkat mahalaga po ang desisyon natin at mahalaga po ang tunay ninyong pagsusunod sa prinsipyong sinusundan nyo rito sa Doc Alternatibo. Kapag kayo po'y naniniwala dito sa amin, please sundin nyo po
hanggang makikita po ninyo ang aming mga sinasabi. Kasi hindi po tayo nagsasabi rito ngayon lang at marami na po tayong natulungan upang gumaling sa diabetes o mataas na sugar level. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. At patunay sa sinasabi natin dito na kagalingan sa sakit, narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Ako po si Anicia Cañeso Federes ng Santiago Yang Nabua Camarines Sur. Ma'am, ano po yung naramdaman niyo dati or sakit dati bago pumunta sa Doc Alternatibo? Dati po, ang dami kong nararamdaman ng sakit sa katawan. Yung hindi ako masyadong makatulog. Tapos yung paninigas ng paa ko paggabi, lalo na pag malamig ang panahon. Yun ang palagi kong nararamdaman, saka yung puhod ko. Kumusta po ngayon, ma'am? Nasubukan niyo na po ang mga... Ay ngayon po, sa tulong ng ating Panginoon, ako'y ginabayan na magpunta dito sa Doc Alternatibo dahil lang sa napakinggan ko sa mga programa, na-encourage ako na mag-attend ng seminar. Sa paggamit ko ng Doc Alternatibo products, unti-unti may naramdaman akong kagalingan sa aking katawan. Yung paninigas ng aking paa, nawala na yun sa pamamagitan ng paghahaplas ko ng haplos. Tapos kung anong yung oil, yung ginagamit ko yun. Tapos tapal-tapal ng mga dahon na herbal. Hindi na ako masyadong napapagod at saka maano na yung pagtulog ko. Mahusay na. Ma'am, ulit po yung pangalan at edad at taga-saan po? Anicia Cañeso Federes po ng Suluan, Santiago Yang Nabua Camarines Sur. Salamat po. Buhay na prueba ng kagalingan si Ma'am Anicia Pederes mula dyan sa Nabua, Camarines Sur, isa sa tumayo no nakarang seminar natin at pinatunayan ng kagalingan. Ngayon wala ng maintenance medication na synthetic drugs, naging malakas ang katawan. Kaya sundan kapanalig, huwag mawala ng pag-asa. Puntahan pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang kayo ay magabayan sa kagalingan na inyong napakinggan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, JA Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Para maka-order door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo Herbal Products, mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. At good news dahil yung mga nakikinig ngayon na hindi membera, may tsansa na maka-avail ng buy one take one promo dahil anniversary promo ngayon at kayo pagbibigyan na maka-buy one take one promo door-to-door delivery, mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Ang mga nagtestimonya at ang palatuntunan na to ma-review dahil naka-video na nandyan sa YouTube ang channel Doc Alternatibo at yung isa naman Chief Edel Roderos YouTube channel. Pag-subscribe upang ma-update kayo kada araw. Ito po ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Happy 16th anniversary ka-alternatibo. Sumainyo ang katotohanan.